Hayan! Ayan, maraming salamat po sa mga sumayaw. Okay, may first request tayo from Delphine Albano. Back Owens, sabi niya. And then, Ayan, pero sa mga taga Delphine Albano, ayan. At saka yung mga gustong sumayaw din, open po tayo sa dance floor. Ayan. Kahit hindi nag-request. She wrote me today that she won't come back to stay, that she only comes to pick up her clothes. She wrote down, must not cry, that the love for me has died, but she found somebody else, I suppose. Baby blue, baby blue, do you know that I'm still in love with you? Now I know that you won't be here no more. How I need you, how I want you, baby blue. I know I must forget all the good times that we had, but I know that I can't forget you. You're still on my mind, and I know that I can't find such a girl as my sweet baby blue. Baby blue, baby blue, do you know that I'm still in love with you? Now I know that you won't be here no more. How I need you, how I want you, baby blue, baby blue, baby.
so. Ay kayo may sapay apo, tapay may sa salayo apo. Cha-cha. At dapay. Sige, agsusubli kayo. Ayan, request naman ng tiga Divisoria Santiago, Chacha. Okay. Ayan, sumayaw po kayong lahat. Open naman po yung dance floor natin. May kagitain na po no, sasara tayo amin na yan. Enjoy tayo lang dito. Meraki Garden. Ayan. Alright! Hey! Woo! Ang lalaban tayo ba rin? Ako ay isang model, model ng Carbonel. Kapit-kapit na disco, at nagpapakabangga. Ako'y may nakilala, ang isang tapo. Ang mga korpista na tara-tara pa, at ako'y sumayon. Ang iniisip na ako, ang nag-iiwasan mo. Nahihirapan ako upang at pagkakabit sa ulo mo. Ako'y gumagalang, sana'y panawagan. Huwag sanang sungkitin, bigyan mong itim, nagtartaramitin. Ang la-la-la, Ayan, sayaw! la-la-la-la, hey! La-la-la-la, la-la-la-la, hey! Ang lagi, nakasala, nakakapot, nakasala, nakakapot, nakasala, garantingan talaga. Ayan, welcome po sa mga bagong dating. Sige, subukan. Diretso lang, sige, ito ko. Ipakita mo na kayang-kaya mo. 1, 2, 3! Jumbo, hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Jumbo, hotdog, kaya mo ba to? Hindi kami bago, para mapatalo. Jumbo, hotdog, kaya mo ba to? Jumbo, hotdog, kaya mo ba to? Hi! Ayan, susunod naman na request, tiga Kamalanyugan, Cagayan. Ayan. From Cagayan pa yung ngayon, bisita ngayon dito sa Meraki Garden. Sasayaw ng Babylon. Ayan, nagbigay naman ng 500 pesos. Wow! Thank Maraming you so salamat much po sa po. mga compliments. Ayan ang bibigay ngayong gabi. Ayan, libre God naman bless po ang po sa inyo. pagre-request. Pero kung gusto nyo lang po magbigay, ayan, tatanggapin po namin. Yes. Ayan, ito na po yung Babylon na kakantahin na partner. Ayan sa FB ko po, my name is Ringaling Abao. Yes. Sa mga single dyan. Si Pinamber pa. Ayan yung mga tiga Kamalanyugan, Cagayan. Yama! By the rivers of Babylon. Hey! The rivers of Come on! Yeah, we went. And we remember Zion. By the rivers of Babylon. The rivers of Yeah, we went. And we remember
Kay babae na bungangera at kay bakla Seryoso da. bakit mo lang magulimit ka? Wow! Kay babae na bungangera sigurado pa'y maiskandalosa arasak na mangikichismosa. Come on! I will put it on my Hayan, so, awan pa'y apo the request. Ayan, pwede kayo apo ang request? Mabuting kan sa amin nga request. Well, Ay, ag-request kayo apo kapno may sala yun kaya yung sala kan mai-shout out ni Dagiyay Barrio Wino Well. Iliyo ayan. ayan yung lugar apo. Ayan. Maraming salamat, sir. Ayan yung mga gustong sumayaw ng Yellow Rose. She won't be today, that she won't come back to stay, that she only comes. Ayan, Yellow Rose. Did you know that yellow roses mean you love someone forever? And did you know they say forever I'll be true? Why did you have to go astray? You leave and thrown your love away. Why do you live a single yellow rose? You didn't tell me to my face that you found another, and it never crossed my mind you'd be untrue. So today, as I lay sleeping, you left me here alone, and you said goodbye with a single yellow rose. Yes, you said goodbye with a single yellow rose. Alright! Ayan, maraming salamat po sa mga request. Ayan, another request from Cabecera 1450, ay 1416, City of Ilalan. Alright? Bislak na mga po.
organista. Silvia Buena, Abisana, Macho guwapo ang nada, arik na ba'y tay bambanti, islar area itirabi. At kanopyo anatayan, ay apo na kaang ama, nuromansa ay nagkanas, kanayo na maiamla. Nagkel di pamagina, macho guwapo ang kunada, arik na ba'y tay bambanti, islar area itirabi. Anya na bisla, nagmayaten na bisla, anya na bisla, nagdakilen na bisla, anya na bisla, arat kanay kumaga, nagsakiten ti abla, ay bisla ay maulawa. Nobiyong anataya, ay apo na kaang ama, nuromansa ay nagganas, kanayo na maiabla. Nagkel di pamahina, macho guwapo ang kunada, arik na ba'y tay bambanti, islar area itirabi. Anya na bisla, nagmayate na bisla, anya na bisla, nagdakilen na bisla, anya na bisla, arat kanay kumaga, nagsakiten ti abla, ay bisla ay maulawa. Anya na bisla, nagmayate na bisla, anya na bisla, nagdakilen na bisla, anya na bisla, adat kanay kumaga, nagsakiten ti abla, ay bisla ay maulawa. Nagsakiten ti abla, ay bisla nakaganggara. Ayun, nagyaman kami apo at dinis yung bala. Alright, next request, ayan. Chacha from, Patul Santiago. ayan, from Patul Santiago. Ayan, shoutout sa mga viewers natin dyan. Ayan, salamat.
Barce. Ayan. Dagimet ka sumalat ni Suyusoy. Sumala kayo na po. Wow! Alright, maraming salamat po sa mga sumayaw. Ayan, next sequence, Uncle Bertie from Ramon West, ay Ramos West, San Isidro, Isabela. Ayan. Kagawad Arturo Ruiz. Ayan po yung mga kagawad natin. Ang
Alright, ayan. Nandito po ating from Barangay Palagan, San Mariano, Isabela. Ayan. Kisalain na ano apo. Ako apo na nalain na gito yung dancers. O kahit po yung nakabalagan, basta alam itong dance, ayan, pwede po kayong sumayaw. Ayan. Ayan po, from Barangay Palagan, San Mariano, Isabela. Nagkapo yung may apong barangay
Basta karyano ako, nagkakas kasarap, kasarap na tayan. When matmatay may lang, kasay. Okay, next request is Seaweed from Patul. Patul. Oh, tama. Patul. Sa iba na. Patul. Sa Ilocano. Patul. Okay. Ayan, tuloy-tuloy po kayo. Basta po. Ayan. Tuloy po walang baka. Tayo sa mga
Ayan, maraming salamat po sa mga nagbibigay ng compliments. Thank you po sa inyo lahat. Sige po. Yes po. Ayun yung nag-request po ng Ikaw at Ako by Jano Gibbs. Wala po yun na yung mga tiga-Bilakan ba? Tibilakan ba? Pwede ko po namin palitan yung song na yun. Ikaw at Ako by Ako ng Jano. at ikaw. Ah, Joke lang. sino ba yung nag-request na mga pwede pong palitan na lang? Palitan na lang po namin gusto nyo. Yung mas ano. Hindi kayo, gano'n. Yung taga-Tibilakan. Isabela ang nag-request. Bahala ka na, friend. Oh, bagsak na ako. Dayak-dayak. Bagsak na dayang-dayang. Opo. Dayang-dayang. Kayang-kayang. Ay, yan yung mga kasabay ng dayang-dayang. Tagapulot from San Roque, Alicia. Ay, San Juan, Alicia. Okay, from San Juan, Alicia. Tagapulot kayo, Apo. Ayan, saan po ito na San Juan dito? Adadapay? Margaret.
Check hey. Margarita San Juan. Check hey sound. Alicia, ayan, kagawad. Kagawad, sabi niya. Ayun, Okay, sound check. Ayan, so Ilocano din kasi Ilocano dito gamit Apo. So medyo maligatan ng pag Ilocano. So ang salita ko lang kasi Tagalog, English, saka Chinese. Wow. Ayun, kablaawak man, di ba nag-birthday ni Kathleen na Joyce? Carolino ko na na, kita nga aldaw ti 37, titawin na ka na. Sino Apo Ajay? Dito yung Apo, di ang Nga birthday. taga Andabuen, Benito Soliver. Wow. Dito yung Apo. At daawa. Ayun na pa diya ang birthday nga ni Kathleen Joyce Carolino, ayan. 37th birthday. Oh my God, dito yung sa mga takantaan na kami. Happy birthday. Itabit na awan nagbasula. Ngek. Ayun na po yung birthday. Ano na? Ijay! Napatulis. Ay, Buong na gusto yun ko na. O, partakan niya ko lang. Sikalak na ang tayo yun na. Happy birthday to you. Ay, manugang mo. Yayan na. Jai. Adetan. Oh, tawagan nyo.
Kasanatang nantaan, friend, awang mitisuna. Hoy, aditan mo. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy Sige, ni nanay, ganyan, ano ka lang, ano yun? Sa Ilocano? For the English is ano she want to wish you birthday tonight. Tama ba ako? Ayun na po yung magbe-birthday, nasa CR. Lalaki po siya. Lalaki po siya. Ay, sa ate. O, katoy, Jake, dito niya sa harap. Kunin mo yung unang pagkain ko. Ganito po yung sa Meraki, sino po magbe-birthday talaga na. Inaano namin. Halika na. Pasensya kayo abot katustusok dito yung palakang ko. Ayan sa ate, happy birthday to you. Ayan, may dinudukot. Uy, may dinudukot! Fred, may dinudukot. Huwag kang dudukot. Happy, happy birthday sa'yo ito. Sumama ka na! Happy, happy birthday. Sana'y masok mo kami. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati, maligayang Ano sabi mo dito sa Marietta Garden ngayon dito ng birthday? Ano sabi mo sa mga tao na nandun sa birthday mo? Mag-enjoy po kayong lahat. Kumusta naman ako? Maganda. Oh, thank you. Ay, maraming salamat po sa nag-birthday ngayon. Thank you po. Ay, meron silang request yung mga tiga-Andabuel. Yes. Babylon doon sa Chacha. Apo. Ayan, pagsaray tayo ng naging kalugaran na ng taga-Andabuel. Benito Soliver. Hi mga kuya. Ano nga po ini dito? Ang video, nag-aqua. Ay, video na. Napintas ba kuya? Ano? Damagin pa kita taga-ano dahil. Taga ano ka kuya? Canton City, Ilocos. Oh, di ba? Locos. Oo. Anong sinakyan niyo pumunta dito? Aeroplano. Tricycle. Pwede pa ng tricycle. I think, airplane like that, so far away. Okay. Mr. Afghanistan was Babylon. Babylon and Chacha. Yan yung mga tiga-Andabuel. Alright! Kasi mo yung mga nakasalaw. Come on, everybody! Yes! Lahat po tayo sumayaw! Huwag pa kayo mahiya! Hindi po sumayaw tayo lahat. With a song. Ayan, ayun. Babylon nila. At pakudol kayo. Yeah, yeah, yeah.
Ayan, maraming salamat sa nag-request. Ayan, talagang nag-enjoy daw. Talaga nag-enjoy sila. Okay, next request. Hot legs muna na. So sa Ilocano ay sa Tagalog is mainit na legs. Ayan. From Ramos West. Saan po yung Ramos West? Nandyan ba? Okay, talagang handang-handa sila.
Sino ang hot ngayong gabi? Po? Ay, kami sabi ng ano, sir. Alam ko po, hot ako ngayon. Keme. Hot ba ako ngayong gabi? Ay, talaga. Isa pa hot ba ako? Oh, di ba? Hat kayong suot mo. Alas si Kuya. Balot na balot ka ngayon. Di, ayaw- Kumpira kagabi. Ayaw kasi ng parents ko. Nakaganit. Oo, because my mom and my dad, all the way from USA. But until now, hindi na sila bumabalik because si Paul dead of arrivals. Ayan. Okay, next request. Lovers at Paris Moon. Oo. Ay, mali. Lovers Moon pala. Request na ng Tanton. mga taga Ayan. Ilocos. Yan, Tanton, Ilocos Sur. Ayan, nandito sila. Yes, sir. Thank you, sir. Ayan mga taga Ilocos. Napaka-romantic naman. Ayan. Maraming salamat kuya dahil at least alam mo
sa'yo. Di ba tama ako, di ba? Kung hindi na malayo na ako lalapit sa kanya, kahit ako na ang tinitibok ng puso niya. Joke lang. Okay, tuloy mo na mas natin dito sa Pinarami Garden. Ayan. Ayan, tiga Oscaris naman naman ang sasayaw. Osquaris. Yes. Social lang. Ang kanilang request. Barangay ito, partner, ano? Yes, Oscaris. Parang ano ang pagbansa. Di naman. Hindi yung ano niya, yung barangay niya, Osquaris. Parang, Ano? rock crane, gano'n. Joke lang. Okay, Disney, Disney. Yes. Mabalik kayo sa alaala mo. Susunod na sasayaw ay yung mga tiga San Andres, City of Ilagan. Kutun ti taltalon ti salaid.
Yes, sumalubong sa dali taga Rogos. Binungor ka mga pag-isunatan. Sa mga taga Rogos. Ayan, dahil wala nang request, mag-ipain kami matiti meeting account ni song. Dahil up ang request, ayan, nandito yung pagsulatan na nga yung mga request. Ngayon, habang ako pa yung request, mag-ipain kami ti country song na Bentley, ayan, sa mga napon ni Maya. Mag-enjoy tayo lang dito yung Meraki Garden.
Yan ang mata ay umiiyak. Sarili mo naglabo na inulan ng bago na balo yapit na. Noel dahil gabi dahil Manila manasike sandanda. Ako'y nagdedekamo asa ginasikat dahil ng ketpan gardina. Wala siyang rason mo mabantayan sikat dahil maibang unmunan. Sarili mo Ayan, nagkakaroon ng wedding country kayo. Ay, pero kaya kakantang Sika daw from Ilocos. Ay, nanapo yung taga Ilocos nga guest singer tayo. Sika, ikanta. Wala na? Okay, next tayo. Sound check. Hi, Isabella! Hello! Hello! Hi! Ay, may energy pa sila. Oh, malakas pa. Baga pa kasi. Okay. Do you have an energy tonight? Okay. Yes. How much your name? How much? Okay, so this time, tonight, another birthday. Happy birthday, 34th birthday, Marilyn Cardona. Who's Marilyn Cardona? From Ulalabat, music na kano, birthday, and then, Leo Loroso. Guido Rose, ayan po, ayan. So, happy birthday po kay Madam Marilyn Cardona. Nandito po ba siya? Ay, nandun. Hello, more birthday to kang ate. Ayan. Gusto niyo po ba kantahan ka namin ng happy birthday to you? Okay, sayo na lang po kayo. Okay, meron pa daw si Julian Balawan from Balagan San Mariano, Isabela. Mabuhay kayo sa gusto nyo. Bahala kayo. Ayan, palakpakan po natin ang mga birthday ngayong gabi. Happy birthday sa inyong lahat. Thank you. Okay, so ang music nila is birthday.
tonight, so announcement. So, may nawawala pong CP. Ayan kung sino po ang nakapulot o nakakita. Infinix. Tama po ba, ma'am? Pakibigay lang po sa entrance. Maraming salamat po. Infinix po. Thank you. Okay, next request again from Barangay Balagan San Mariano, Isabela, Leo Loros. Ang kayo aksalan ako. Uray ako ang nakabarangay Balagan, hindi niya kabarangay kita ako. Pwede po kayong sumayaw, kahit lahat, kahit kayong lahat, kahit kayong lahat. Dahil tayong lahat ay Pilipino. Hindi lang tayo magkadugo. Kahit ako. Now this morning, imagine myself up alone, racing girl, no rose. That's how when I read the card, tears in my eyes, 'cause the only way that you see Okay, so tonight, ayan, our guest singer, ayan, from Ilocos Sur. So, ang kakatay niya daw is Sika. O, Katuyin. Katuyin, Uncle. Sika pa niya, dahil ako, makaupa ka. Ayun lang. Ay, tagta ka lang naman. Wow. Ana, awan, bahala ka biyak mo. Ang pakilala ka kanumit ano yan ang gano'n mas kasama. Siak ni Joseph Valente. Well, mau awagan ako, diging anakan. Ay, ibagang kang taga ano ba? From Kandun, Ilocos. At asawa mo? Adan man. Ananay.
25. Ayan, susunod naman na sasayaw yung mga tiga-manlig. Sasayaw daw ng why. What? And then why? Okay, properly is a bola. Shout out naman po sa aming kasama ngayong gabi. Dalawang napaka-maganda. Ayan. Parang sapsabo ng kaibigan. Ayan. At asawa na ito. Alright! Properly, come on!
Dudong nag-birthday talaga dito yung Meraki. Ang naman ang bardoy. Yung puro MI sa awan nagpapansit. Wow. Joke. Okay. Happy 54th anniversary. Anniversary rin guys. Na-scam kayo. Na-scam tayo. Ayan, kaya Ricardo, Dupot, SRM, Estrisa, Dupo, asan po sila ngayon? And pagsalain tayo ng tipo na yung Terry Waltz. Awan. Sala, Yung anniversary na. Diyan na sa nasa ni Weng. The pledging man now. Yeah, yung maghihiwalay na sila, ganun. Ay, maghihiwalay na sila? Oo. Joke lang. Asan po yung dalawang mag-asawa? O, dito yung amo sa sana amo ng Nobio, Ken Nobia. Ang sabit, kumain ang sabit niya. I was dancing with my darling to the Tennessee Waltz. Nagkita amo, When the amo, di may I isa. humped Nasa kredo ko sa parang. I Sa amo, at nagtayo. my love. Patay ako ma. Then one At kanayon kayo. my Naasbenden na. my sweetheart. Nasakay lang ako ma. Naakbayag kayo. I remember Hihira po ang kanyang pagmamahalan. now At I know 54th anniversary. Wow. every love's Kailan ko kaya magsubukan niya? yes, I lost my little darling. The night that you were playing, the beautiful Tennessee Waltz. Ayan, susunod na nga. Okay, ang sana kadabo sa ating apo. Yung dalawang sumayaw, anniversary ngayon from Caligyan, Burgos, Isabela. Yes. Ayan, kabaryuhan ko sila. Ayan. Bislak ka no guys. Tingnan ka na sa Oy. langit. Yung Bislak makasarap ka ako. po. Uray mo na sa Caligyan, apo, tapos tumala. Bakit di malam-lamig? Dalawang ang nataya Wow, ay ako nag-aama. wow. Nuromansa ay nagganas. Anay. Kanayan na naiabla. Dagdag ti pamagina. Matyo pa mo ang punada. Arit na pa'y tayo mamandi. Sa ar-ariya itiratiin. Giyama. At nanobiyang ang natayag ay ako nakaamang. Durumansa ay nagganas, kanayan na naiyag lang. Dagdag di pamagina, matyo pa mo ang punada. Arit na pa'y tayo mamandi, sa ar-ariya itirapiin. Anyan abis lang, anyan abis lang, nagmayakin abis lang. Anyan abis lang, anyan abis lang, nagdakilit abis lang. Anyan abis lang, anyan abis lang, at dalanay kumbaga.
Alright, and then another request from Diamantina Cabaton, Itchy Breaking Heart. Ayas. Ayan, nabitinda ako. Alright, ayan. Next request from Tanggol, Ilagan, Isabela. Tanggol? Tanggol ano po? Opo. Tanggol, Ilagan, Isabela. Ilalos.
Alright, nasa mga po mga rock music. Alright, sala po naman yan. Lahat po. Gusto mo sumayaw. Come on! Hey! Come on! Sitting on that car, hanging on that. Oh, happy day, I
Okay. Sabi ni ate, Miss, kung na nga naman ba, Diyos? Ay, iba nag ako. Marunong kasi ako sa iba nag Okay, Babylon ka nung apo, sarayin ka nung apo, tiya, talaga, taga-iligan na second. Ado apo, taga-ilagan, dito yung Rivers of Babylon, where we sat down. Yeah, yeah, we were. When we remember Zion, by the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, yeah, we were. When we remember Zion, when the wicked carried us away captivity, requiring from us a song. Now how shall we sing the Lord's song in a strange land? When the wicked carried us away captivity, requiring of us a song. Now how shall we sing the Lord's song in a strange land? By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, yeah, we went. When we remember Zion, by the rivers of Babylon, there we sat down. When we remember Zion, let the words of God and the meditation of our heart be acceptable in thy sight here tonight. Let the words of our mouth and the meditation of our heart be acceptable in thy sight here tonight. The rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, yeah, we were. When we remember Zion, the rivers of Babylon, we sat down. Yeah, Alright, ito na apo request tayo dito yung apo. Tuloy-tuloy apo ang request. Ayan. Bislak ka naman yung apo. Ayan. From Kulalabat. Ayan. Okay, Bislak.